po. Tayo nung pagpasok mo dito sa altar ng Alipin Ama Jesus Nazareno, anong naramdaman mo? Masakit yung dito ko. Parang gusto ko nang lumabas. Sakit talaga siya. Sabi ko sa katabi ko kanina, ba't ang sakit? Sobrang sakit talaga. Lumabas ako. Paglabas ko dun, ang lakas ng utot ko. Napotot ka talaga. Lakas tapos. Pag kaya niyang kumain dyan, kain ka sa labas. May sakit siya pero hindi na talaga. Pag kaya niyang kumain. Pero pumasok din sa isip mo na talagang parang sinasabi mo gusto mo nang umuwi. Lumabas talaga ako kasi sobrang sakit talaga. Tumawag ako sa pusa ako. Sakit talaga. O anong nagpalakas ng loob sa'yo para manatili ka dito sa loob? Ang mga anak ko, una sa Panginoon. O ngayon, ano napakiramdam mo sa ngayon? Ayos na siya. Yan po yung sakit niya. Sakit niya sa espirital ay palipad hangin. Inggit. Inggit. Dahil may negosyo siya. Nainggit sa tindahan, huwag hindi kapitbahay. Pangalawa, meron siyang dislocate hips at slip disc. Slip disc. O, kaya siya pag ganun-ganun maglakad konti. No. Opo, ganun ako. Kasi nakaangat ito. Papasok siya ng lumbar pala. Mabuti na agapan. Kung di, 511 yan. Pero 511. Ano nang pakiramdam mo ngayon, te? Maganda na po. Salamat. Maayos na yung lakad. Okay. Maraming salamat din po ate sa inyong pagtitiwala sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Thank you rin po. Thank you po. Ayusin mo na. Manalangin lang lagi. Huwag makalimot. Sige te, bye-bye. Ingat sa pag-uwi. Oo, bye. Bigyan God siya ng bless you. oxygen. Thank you po.